Nindot ka siya nga apartment ba no? No, we're just going to Bisdak. Come here guys. So panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon mga Bisdak at hi Gian, where are we going? So ano lang mga Bisdak, very simple vlog lang to, walking vlog. Kasama ko si Ami tsaka si Gian nandun. So hi, happy holidays, Merry Christmas. Alright. So papunta kami ngayon sa bahay ng kaibigan namin mga kabisdak. Kasi na-invite kami na birthday ng anak nila na teka lang. We'll go straight. Babe, kina siya ba? Naglibog ko kung ano to, telepono or para sa internet? Telepono. Ha? Telepono, payphone. Meron pa palang payphone dito. Merry Christmas from Telstra. Pero wala na mo gamit ang Kaya ano, wala nang gagamit. Kala ko sa ano yan, sa internet ba? Yun, na-invite kami mga Bisdak no sa birthday ng anak nila. Yung ano kasi, yung kapatid niya is kaklase nila ni Gian. Tapos birthday ng bunso. And then naglakad na lang kami kasi malapit lang yung bahay nila dito. Bali ano lang, 10 to 15 minutes walk galing sa banyo yung bahay namin, oh. Doon banda. Bahay nila andun lang sa unahan. So yun. Meron kami dalang gift. And then lakad-lakad na rin. Kano yung makikita natin dito. Look, tingnan mo yung bahay namin. Landed. Kitsad ba no? Landed. Kini sila nga. Kay kanang nakita kita gawas na liso nimo ba kay karaan ka adto. Yung sa loob. O kanang kakuan ka tong daghan kayong kwarto-kwarto. Yung sabi ni Ami, cute yung bahay ba? Baka sa loob hindi cute. Cute-tot. So yun, swerte lang din mga Bisdak kasi akala ko nawala yung card. Dito sa malapit sa bahay namin ba nung nag-school na si Gian, meron kami nakilala ng mga Pinoy friends kasi yung mga kaklase niya na Filipinoan. Alam mo naman pag same ng ano, from same country, mag-ano talaga yan, usually automatic na yan. Malapit lang yan, straight lang tayo dyan. And then dito, yung mga bahay dito sa apartment. Dito nga banda, uso talaga yung mga units no. Pero pagdating na dun sa bahay, yung pupuntahan namin, yung uso naman dun sa kanila, sa side na yan, mga landed ba na bahay. And then naglakad na kami mga Bisdak kasi baka kasi makainom ako ng beer kahit one bottle. yun pala dito sa Australia mga kabisdak no, dapat careful kayo sa drink driving. Ako pwede naman akong uminom ng limited kasi yung license ko dito sa Australia is full license. Yeah. Ano pa dahil street derivative no? Kalsada ba? Tabok ka ba ka? Just straight lang. No, straight. Turn right. Kanto dia. Turn right. Turn right. An apartment. How So, long is this? only 10 minutes. So dito nga sa Australia mga Bisdak, pag full license ka kagaya ko, pwede kang uminom sa first, yung ruling pala dito sa first 2 hours. Pag full license ka, pwede kang uminom ng 2 bottles of beer. Tapos every hour isang botelya ng beer. Tapos yung parang yung limit ng blood alcohol concentration mo is na dapat nasa ano lang 0.05%. So normally dito sa Australia common yung mga breath test no. May mga pulis na paparahin ka ng mga pulis para i-breath test. Tapos yung kailangan nila yung nindot sa bahay bibo. Wait. Na. Nindot sa ba? No. Ano, nagtupad ba? Ang ganda ng bahay oh. Yun. So yung mga breath test dito mga kabisdak, pag matimingan kayo ng pulis, nakaka-nervous na yun kahit hindi ka nakainom. At dito sa Australia maraming beses na ako na breath test. Tapos kahit hindi ako nakainom, lagi akong kinakabahan ba kasi anything that involves police parang parang hindi siya normal or nakaka-nervous. So pag full license ka, yung blood alcohol concentration is dapat 0.05
pag na-breath test ka ng pulis. And then yeah, Staying in your shower because I'm getting hot. okay, and we're almost there. And then pag hindi ka naman full license, halimbawa yung license mo dito sa Australia is P1, P2 or overseas license ka, ano yan mga bisdak, 0% alcohol yan dapat sa blood concentration mo. So ibig sabihin dapat hindi ka nakainom. Kaya take note mga kabisdak ka sa mga papunta dito na doon. Let's go. Coming this way. Oh. Yeah, malapit na tayo. So pag dito sa bago sa apartment dito, may mga bagong apartment. Oh, babe, may mga balay ba? Ito na yung bahay mga kabisdak. Ganda ng bahay mga kabisdak ko. So kaya rin gusto kong maglakad-lakad kasi meron tayong makikita na ano ba, na view. So yun mga kabisdak no. So pag dito na kayo sa Australia, careful kayo na never kayo mag-drink driving. Kahit sabihin nyo, oy isang bote lang kaya yan, wag nyo i-risk kasi delikado, especially pag yung license nyo is hindi pa full Australian license, pag hindi pa na-convert. Halimbawa pag yung gamit mo is Philippine driver's license, wag na kayong uminom kahit isang baso lang. Grabing halig. Balay? Tarawang halig eh. Grabe. Oo. Ito yung bahay na yun. So dapat no, as I've said English na dapat pag hindi ka Australian license na full, dapat wag kayong uminom kahit isang baso lang yan, kasi yung ruling dito sa New South Wales is 0% alcohol. Ibig sabihin 0% kahit isang kutsarita hindi pwede. Oh sorry, lumagsik yung laway ko. Kahit isang kutsara ng alcohol dapat wala, kasi 0% eh. Wala, hindi sinabi na 0.00, walang ganun, 0% talaga. Kaya yun. Kani din hino mga balay. Mga balay. Yun. Ganda ng mga bahay mga kabisdak no. Yun. Oo. Yun. Babe, industry ka na siya, babe. Industry ka na siya nga balay. Cute. No? Nagpo ba windows? Oo. Murag safe already. Industry ka siya nga balay mga kabisdak. Ganda ng bahay, di ba? Outside. Ganda ng bahay mga kabisdak. Right. The Mills. Mr. Mills. Maybe that's Mr. Mill's house. Out! Alright, so meron din kini-construct dito. So yun mga kabisdak, huwag kayong mag-drink driving. And I know sa mostly sa first world country like sa US, UK, New Zealand, Canada, same lang ng ruling sa ano no, dito sa Australia. And hopefully din kahit nasa Pinas kayo, huwag kayong magkumpiyansa. Ha? Ano, maganda rin no, yung bahay ng kabisdak. Tingnan mo yung bahay na kinonstruct ba? Grabe sila mag-construct no, kayo nahon gid ang mga Bintana. frame ba? Nya wala simento. No? Ini siguro na nila ito. Wala simento ba? Ang kabilya ko. Kiba ka sa rolling babe sa drink pila ka percent ang rolling? So na-explain ko dito sa video. Pag kuan ka, pag hindi ka Australian full driver's license, yun ganda. Oo, ganda na bahay. Pag hindi ka Australian full driver's license, 0% alcohol limit. Kung halimbawa learners ka, Wait, dito dyan, yan na nila. Ganda ng bahay din mga kabisdak. Cute ng baya bibo. Grabe. So pag learners ka, P1, P2 or I don't know. Philippine driver's license, overseas license yung gamit mo, Daddy, how far is this? almost over there, like 2 minutes. So kami dyan. So ano yan, 0% alcohol. Kasi dito sa New Australia mga kabisdak, let's say sa New South Wales kung saan kami nakastay, maraming klase ng lisensya dito. Halimbawa, full license, yun yung gamit ko, full license ako. So usually full license pag medyo nasa 25 years old above, and then meron kang current license no. And then next one is P2 or provisional driver's license 2. Maganda rin ng bayo. Pa-down lang. No, ganda ng bayo. And next one is P1. Next one is learners. So yun si Ami, learners, may learners driver's license. So hindi siya pwedeng uminom.
So we're here, sandito na kayo. So hanggang dito lang yung mga KaBisdak, no? At dito na kami sa bahay ng kaibigan namin. And see you sa next vlog, bye bye. Alright, let's go. Whew.